So you're really enjoying photography as your new hobby and you wanted to focus on portrait photography and at the same time to build your portfolio on portrait photography. Well, some will say that that's easy. Just ask some of your close, kind-hearted, good-looking, and willing friends or relative to be your model. But what if you wanted to level it up a little bit? Then that's the time you become a joiner on a paid photo shoot. Paano mag-join at ano-ano ba ang benefits ng isang paid photo shoot? What is up guys? Hate here. Nagkaroon ako ng opportunity na maka-join sa isang paid photo shoot at ito yung isi-share ko sa inyo in this video. It's a paid and very limited participant photo shoot but not your ordinary paid photo shoot na merong maganda at sexy na model because other than good models, it was organized by no other than Mars Galak and with his wardrobe collection. In this video, we are going to talk about the benefits of this kind of photo shoot in your photography at yung mga bagay na pwede mong i-expect pag sumama ka sa mga ganitong klaseng paid photo shoot. First on our list is for portfolio. Aminin na natin na pagdating sa photography, isa sa mga unang genre na gusto nating pasukin at simulan ay ang portrait photography. Although it looks easy kasi kailangan mo lang ng model o ng taong willing na magpa-picture sa'yo, pero ang talagang magiging tanong ay gaano karami yung pwede mong kuhaan talaga. Meron ba yung mga willing magpa-picture sa'yo ng seryoso? Lalo na kung nagsisimula ka pa lang. And I'm sure kahit gaano pa kakapal yung confidence mo sa katawan, meron ka pa rin hiya na magyaya ng maganda o gwapong friend to pose for a picture for your portfolio. Kaya yung mga ganitong klaseng photoshoot ay maganda talagang opportunity para sa'yo to build your portfolio and then to build your confidence in portrait photography. Kasi syempre pag meron ka ng magandang output ng portrait photography, makikita na din yun ng mga friends mo at baka sila pa yung lumapit sa'yo para magpa-picture. It's a chain reaction. Then doon mo mabibuild yung portfolio mo. Paid photoshoot talaga yung cheat code para mapabilis yung progress mo sa portrait photography. Pero bakit mo kailangan magbayad kung pwede ka namang pumunta sa social media and ask them for an X-deal photoshoot? Kaya punta tayo sa second benefit ng paid photoshoot at ito ang you got almost everything you need. Yung mga X-deal photoshoot, ang ibig sabihin lang nun ay parehas kayong magbe-benefit. Photographer will benefit sa model para sa portfolio niya and then yung model ay magbe-benefit naman sa photo ng photographer para sa magandang photos o pang set cards niya. Yung photographer, pag madami na siyang experience at portfolio, pwede na niya yun magamit para ipakita sa client and then para makasingil din siya ng professional fee. Same with the model na kapag may set cards na siya, pwede na din siya magpabayad as a model naman sa mga photo shoots. Meron kayong equal terms ng model. Ngayon sa ganyang mga X-deal, madalas lahat ng equipment, props, venue, food, transpo, minsan pati yung damit dala ng photographer. Yung model ang dala lang niya ay yung sarili niya. Not every time ganito yung setup, pero most of the time yung photographer o yung group ng photographers ang may sagot ng halos lahat. Ngayon sa ganyang scenario, imagine with me for a moment. Tayo as photographer, ito yung mga ipiprepare at iisipin natin. Yung camera at lens, given yan. Hindi naman pwedeng photographer ka tapos model ang pagdadalhin mo ng camera. Kaya other than camera and lens, kailangan mo pang isipin ang venue, saan natin gagawin yung photoshoot, indoor ba or outdoor photoshoot, yung equipment na gagamitin natin, ilang ilaw ang kailangan. Magdadala ka ba ng flash, reflector or softbox plus light stand, ilang battery yung kailangan, saan kayo kakain after, yung safety ng lugar, as well kung may
may kailangan ba kayong permit, at kung ano-ano pa. Isa pa sa iisipin mo sa model ay yung experience niya sa posing. Syempre, madalas sa mga ex-deal photoshoot ay wala pa sila masyadong experience about sa posing. At ikaw as photographer pa yung magtuturo sa kanila about doon sa mga details ng posing na gusto mo. Isama mo pa yung mga facial expressions na gusto mong i-achieve. Hindi ko to nilalahat kasi alam ko na merong mga model na meron talagang mga talent sa modeling at hindi lang pinanganak na maganda at gwapo. Magaling din sa modeling. Nagsimula din ako sa mga X-deal na yan at madami din akong natutunan. Pero when it comes sa pinakamabilis na progress, lalo na in building your portfolio, yung mga organized and paid photoshoot talaga yung the best. Syempre, if you have the budget. Third benefit ng mga organized and paid photoshoot ay you'll got the opportunity to meet and connect to other photographers. Connecting with people that shares the same passion is priceless. Para sa akin, ito talaga yung pinakamagandang benefit ng mga exclusive photoshoot. Yung magkaroon ka ng opportunity to collaborate with other photographers, models, fashion designer, makeup artists, and all the crew of the event. Yung magkaroon ka ng chance na makakwentuhan yung iba pang mga photographers at makapag-share ng ideas at mga inputs about sa photography. Isa rin niyang paraan para lumawak yung knowledge mo sa creative arts. Siyempre, ang mundo ng photography ay hindi kompleto kapag wala yung iba pang mga kasama din natin sa industriya. Kagaya ng mga directors, models at mga fashion designers. Maganda din na makakuha ka ng mga first-hand information sa kanila at mangyayari lang yun kung magkakaroon ka ng connection sa kanila. Then after nun, kung maganda yung naging kwentuhan nyo at the same time yung vibe nyo sa isa't isa, diyan na papasok yung posibilidad na magkasama kayo sa isang project in the future. Either sila yung kumontak sa inyo o ikaw yung kumontak sa kanila. Depende sa pangangailangan at pagkakataon. So I guess that's it for me, guys. Thank you for watching and I hope you got something from this video, or at least I got you entertained. If you like this video, please give it a thumbs up and don't forget to hit that bell and subscribe button to see more of my videos about photography. And if you have questions, suggestions, or you have anything in mind, please let me know in the comment. Once again, my name is Hate, and I will see you in the next video. Mabuhay! Napansin nyo ba yung uniqueness ng photoshoot na to? Siyempre, kasi yung mga props and outfit ng mga model ay gawa ng artist and fashion designer no other than Mars Galang. At alam nyo ba na nagkaroon din ako ng opportunity para ma-interview siya, pero i-reserve na lang natin yun sa susunod, sa part 2 ng video na to. At pag-usapan na rin natin kung ano at paano mangyayari ang best collaboration pagdating sa photography. In the next video, mabuhay!